Sadala! Huwag mo ako ito ng bakla! Tangina mo! Ayun ka! Ay! Lakas ng hangin! Oh my God! Naglalat ako, ayun ka! Dito na tayo! Hi mga ma'am! So ayan na ha! Mag-i-intro na tayo. Siya nga pala may business din pala dito si Mia na tinatawag niyang Siomai Mi. Bakit Siomai Mi? Siomai. Alo, di ba pag kunyari, anong gusto niyo? Ganon. Pansit Canton men. Ganon. Ah, parang mami. Oo, parang ano, Siomai Mi. Ay, Siomai ako. Ganon. Oo. Ah, okay. Siomai Mi, ako Siomai. Gusto ko. Ganon. Anong gusto niyo yung snack? Bibili tayo sa labas. Siomai Mi, gaganon. So nakakaloka talaga siya. Kaya may mga nakakaloka siyang idea. So dito tayo ngayon sa kanila, sa lugar nila kasi. Ano gusto mo? Mr. Siomai, Mrs. Siomai, Master Siomai, Mistress Siomai. Yung totoo te. So Siomai Mi. Ay, Siomai Mi yung sa'yo. Siomai Mi. Para maiba naman. So ngayon, from here, sa bahay nila, kung saan po nag-i-stay si Mia. Ayan na yung bahay, ayan na yung building nila. Oh. So yan, isa yun sa mga reason na pinunta ko dito. And of course, yung sabi mo, ano yun? Blue, aqua green, ano yun? Blue green? Ano yun? Ah, basta yung dagat. Pupuntahan namin mamaya yung dagat. Yes. Hindi na, umuwi na kasi ako dito. Umuwi ako dito sa amin. Andito yung mga kamag-anak ko ng ancestor. Alper Gaawan. Hindi. Andito lang ako sa sa project. Sa project. So, puntahan natin yung project. Gusto ko na makita yung building. Kasi, ay, yung mga tauhan mo. Parang may po. Yeah, we'll see. Ay! So, after this contract, who knows kung saan na naman ako. Yes, may panibago na naman gagawin. Kaya, dun sa iba na naghahanap kay Mia, hindi na siya nagpupunta or hindi niya na nakikita. Okay lang din naman po yun na hindi natin siya nakikita na kasama namin. Kasi may maganda rin siyang ginagawa dito sa kanila, especially para sa family nila. Gusto ko na makita yung kakain na sila kasi lunchtime. Oo, importante kailangan gusto nila ng dessert. Kailangan kumain mo na. Hindi, puntahan mo sila pag medyo inaantok na sila sa nakahiga. Ayun, ang mga plano ho ni Mia, nakakaloka. Tingin na tayo. So ayan, napapunta na po kami ni Mia ngayon doon sa kanilang building. So, ano lang, lakad lang, malapit lang to sa kanilang bahay. Wala dyan sa tawid lang. Yeah, so ito na siya, oh, yan, oh. So parang ikot lang din siya. Kaya mabilis mo siyang mamomonitor din. Since yung mama at papa ni Mia kasi is nasa abroad. Si Mia ngayon ang... kasi nagre-report sa kanila diretso. Chat-chat lang. Ah, okay. Ay, ang taas nga ha. Ilang floor yan? Ha? Ilang floor? 7 floor? 7. Hi. Talaga pasukin natin. Pwede ba? Nandiyan ba sila foreman? Hi. Good evening. Ay, good afternoon po. Ano tayo sa ilalim mo? Oh, parang parking. Good afternoon po. Wow. Let's start it. Saan na tayo? Ito yung pinaka-first floor. Pinaka-first floor. So, Judy, nag-vlog lang kami. Ma'am, si Gia kasi construction site. Yeah. So we have to be careful kasi baka mamay tumambling ka. Ito ba yung mga tiles na order mo na ikaw naghanap? Hindi. Ng ano? Yan? Ito nga, approve na ito for... Actually, maganda naman kasi yung flooring na mga ganito lang. These are porcelain. Kasi porcelain talaga yung pinapa-install na. Hindi ceramic. Mas gusto niyo yung porcelain? Because may mabagsak dyan, may mahulog. Mabilis mag-crack? Hindi siya, magtatumbling lang yung ano. Oo nga, pag porcelain. So yung porcelain is matibay. Oo. Kahit scratches. So compared to ceramic.
Si ceramic yun yung tiles na medyo nagasgas lang yung gana. Tapos ay naukit na. Ano tong mga room na nandiyan? Facility. Kasama ko sa ng design na ito. So alam ko siya. So this facility, bathroom. Bathroom to ng ito, unit na to. Okay. So this is divided into two. So sabihin mo dito is Watson's, dito is 7-Eleven. So pag kinuha niya lahat tong floor na to, pwede rin. Kanya na, okay. But then he has access to elevator. Okay. Ito yung na elevator. Ito naman. Fire exit. So, hanggang pataas doon, fire exit. Okay. Dito yung daan. So, yung pala siya na. And then another bathroom for this unit. If ever. Okay. Maganda. So ito pala yung saan kayo aakyat kapag wala pang elevator. Ito yung pinakadaan ng elevator. Wow. May hagdan dyan sa gilid. Di ba nakita ko? Ayan. Okay. Agawin kayo? Hi po. Madam. So, ito may public CR din dito. Public CR. Facility. Facility. Okay. Hindi kasi, baka mamaya, yung mga ibang customer, so dyan na lang sila pupunta. Hindi, aalisin yan. Okay. Just for construction lang siya. Yun yan, sa mga boys. So, ito na yung paakyat. Okay. Pasok na tayo. Going to the second floor. Yeah. Wow. Fully glass naman itong itong divider niya. Nakapili na kami ng glass nito. Ako kasi yung direct na nagko-communicate kila mother any time of the day. Kasi ang mga engineer pag magre-report, syempre titignan pa nila yung oras, or madam, pasensya na, or mag-i-email yan. Ako hindi. Syempre, anytime. Syempre magulang kayo, ma! Or ano ba? Or tatawag sila sa akin anytime. Sa engineers, hindi nila magagawa yan like 2 a.m. Hindi sila pwedeng tumawag. Nakaya naman, di ba? So dito, itong floor na to, same din siya ng layout. So this is second floor, then you can have your title. Or sa baba. Or dito. Parehas lang sila na meron ding restroom. Same layout. Same layout. Restroom dito, unit. Or they can get the whole unit. Okay. May idea na kayo o wala pa kung magkano yung renta? Kung magkano yung renta? Per square meter dito, if you count it per square meter, usually nagre-range sa mga 500 to 1,000 per square meter. Per square meter. Okay. Ang rent. So, ito yung square meter. Hindi. Parang square meter siya siguro. Actually, hindi pa dito yung square meter Ganyan ang square meter. Ito isang ganito. Square meter gano'n. Yan lang yung square meter. So parang ito. Apat na yan. Ito. Okay. So that's what you're renting. So if you're renting like 30 square meter, ito lang to. Because if lahat to, this is already like around the lot is around 200 plus, 250 square. Hindi naman nagamit. Ang hirap ng computation. So this is around 150. 150 square to. Ito na yung pinaka-ceiling niya. Maganda rin yung ceiling na hindi siya buhos. No? Actually, buhos siya. Tapos may ganyan pa. Buhos. But then, you have a sprinkler system. Per city ordinance building. Kailangan. May sprinkler ka, mayroon kang sensor. And yung anti-lindol, di ba? Anti-lindol, naka-ano to, tignan mo. This is two person. Dalawang tao. Okay. Two. Yung lapad niya. 2 person take. 1, 2, sa lahat. Tapos ito, ano to? Ito yung water. Ano tong tube na to? Sprinkler system. Okay, pang sprinkler. Fire system din siya. So dito na tayo sa third floor. Adjust na namin to ng engineer. Actually, maganda yung baitang, hindi siya ano. Yes, because na-finalize na to. So the section is na-finalize already. Yung iba kasing hagdan sobrang taas. Pero dati siya, hindi naman siya ganito. So, okay na siya, di ba?
This is it. Third floor pa lang. Third floor pa lang to. Parang may 4 na palapag pa, pero nakakalula na ha. So Wow. that's the post office. Okay. Yung katabi nyo pala. So, same lang din siya. May, ano to? Itong part na to. Elevator to. This. Ito. Ayan, iba na layout dito. Katabi yung CR. This one. Utility. What do you mean by utility? Ano nilalagay? Ventilation. Okay. Makina. Yung mga aircon lahat. Parang gano'n. Makina, aircon, ventilation. Idadaan niya nandun sa taas. Nakaano na to eh. Ayan, bubutasin na yan. Doon. Sa aircon, idadaan. Pre, kukunin mo yung tubo doon, gano'n. Saka dito, kita mo na kagad yung ano. Tsaka split type ang mga aircon ganyan. Yeah. Paano yung ibang tiles na nag-crack? Papalitan. Papalitan. Do you have any target date kung kailan siya i-open? December. This year? Oo. Huh? Talaga? Matapos na ito ka? Niloloko mo ako ha? Hindi. Ayun ang target date Kasi nyo. October, November. November na. January, December nakatapusan, tapos na si building. Yung loob, hindi pa. Okay. Oo. Structural na lang to eh. Installation na lang to ng mga salamin. iba? Oo. Buo na siya eh. Nakakalula siya ate. Ay! Ito ventilation din to ng aircon. Slab to, slab. Ito tinatapakan natin, slab to dati nilagyan na to, terrace na. Neighbor na doon sa kabila. Ayun yung bahay yun. Yeah. Doon yung bahay nila kita agad. And that's the dagat. Yes! The dagat is there. Mas maganda ko sa 7th floor natin siya titignan na halika. Dito na po tayo sa 4th floor. Oh my God. Medyo nakakahingal siya ha. Yung tour na to ha. Wow! Welcome to the 4th floor. Yes. So naka-tiles na rin siya. Pansin ko ay! Bakit parang iba ito? This is rentals. Rental ng... Our... Alam mo yung bong, tapos ka na sa taas. Yes, sir. Hindi, ito, ano naman to? Rental, I have 3 units. Dito. So, Unit pwede... number 1, 2 bedroom. Bahay. Parang room, gano'n. Ay po. Luxury apartments. Ha? Suites. Ha? Taray. Suite room. Pang couple? Oh, Pero may lababo. Common area. hindi. 2 bedroom eh. 2 bedroom, 1 bedroom is studio. Halika, tignan natin kasi. 2 bedroom. So this is 2 bedroom. Entrance. Amin na. Hallway. Ito yung hallway ng... Elevator. Okay, First pagpasok. unit. First unit. Hi. 2 bedrooms. Oh. 2 bedrooms. 1, 2. Pang couple lang siya. Family, whatever. Ah. CR, laki. Ilan yung room? Isa? Ito pa. Meron pa dito sa Okay. likod. Yung unit. Yung unit. Unit ulit. Ngayon, studio, door. This is the room na. Studio type. So, may lababo na siya. Studio type. Okay. CR. So, this is different din sa price ng rent. Kasi yung unang 3 floor, commercial. Kung namin mo, 6 sila or ano, sa studio, sa ano sila? Pag ito, studio lang, yung mga American inventory galing US. Dalawa. I need a place to stay. Mga ganun. Okay, 1 bedroom. Another bedroom. May CR dito sa likod. Ito 1 bedroom unit. Parang mas malakas to. Kasi sa studio pala. So studio, 1 bedroom, 2 bedroom. CR. Yeah. Ito pa, ipapa-adjust pa namin ito. Dahil, Masyado maliit. okay. Dadagdagan. Saan nagkamali yung sukat? Dito yung ano, ref. Dagdagan. Nandito. So, gigibay ulit yung kahoy. Ay, yung bato na yun. Hindi nadagdag lang to eh. This is Okay. aluminum mo. Naka-tiles na yan. Hindi na sisirain yan kasi pero pag sinemento mo siya, buo siya. Okay. O, tapos granite tiles, gano'n. Ang gagamitin.
Yan may bungo din. Doon na tayo sa 5th floor. May lobby. Para Ano, pag may guest yung ka mga na, question. ayaw mo papasukin yung guest sa kwarto mo, lalabas ka lang. Doon tayo mag-usap sa lobby. yung mga reception. Okay. Reception area. Dito na yung 5th floor. Safe naman umakyat, no? Okay naman. Huli ka na. Okay, so good luck. Ah, Kasi ingat, ano na ingat na daw sa mga tubo. Ay, sige ma'am, sanay yan si ma'am. Sa tubo? Sanay tayo sa tubo. Lalo na siya! Elvis! Gusto niya ng tubo. Sira ulo ka talaga. 5th floor. May 2 floor pa. Kaloka to, ha? So this is also another part ng So 5th floor is separate. Multi-purpose na siya. meaning. Pwede Dito yung mga birthday, kung ang nabuan ay merong ano. function area, Pangkon. So, parang ito yung function area. Birthday, ganyan. reception, Oo. ganun, or may meeting kayo. Oo. Tas ilang packs ang kasya? Ewan ko. Mostly. Depende. Sa bagay, di ba kasi siya na Resto siya. Or gagawin siyang resto. Meron siyang ano for resto. Nasa 5th floor. Sa bagay, may elevator Kasi naman. gusto So, ko yung okay. view. Yeah, tsaka kasi ang ganda, oh. Kita nyo na po yung dagat. Oo. I'm so excited. Feeling ko mas maganda kung nasa 6th or 7th floor And tayo. extension ito nung bahay sa taas. Bakit? Pag may party ka, dito kawang ko party. Hindi na hindi na akit sa bahay. Okay. So, pwede nandito yung venue. Oo, may party na ako. Birthday ko. Saan? Sa fifth floor tayo. Okay. Huwag na sa bahay. Kasi syempre dito ka cash or whatever. Kasi the bahay is penthouse. Yes. Ito na, 6th floor. Uy, alam mo parang... tsaka ang ganda kasi ang tataas po nung ano yun, yung pagitan, high ceiling siya. So this is now 6th floor penthouse. Kaya ang ganda. Ito naman yung last floor. Oo. Ah. Technically kasi mezzanine na to eh. Ah. Welcome, this is now our house. Wow. Our penthouse. Oh my God, nanginginig ako, Mia. Welcome to the penthouse. Kita mo yung San Fernando, La Union, Halika no? dito, ha? Ay, sandali, nanginginig ako! Nanginginig ako! Bakit? Eto, tignan mo yung view dito. Sandali. Ganyan na lang. Oh my God! Nakikinig ako. Ayun, Robinson's oh. Yeah. Timsu, Don Mariano Marcos University. Dito, okay, kita mo na yung dagat. Isa rin to sa mga gusto kong binabalikan dito kina Mia kasi malapit sila sa dagat. So this one is pinakabahay How do niya. you feel the air? Malamig. Pero nakakatog na to. Nanginginig pa ako mga moms. Pero pinagpawisan ako. Scared of height? Siguro. Pero mahilig akong gumawa ng mga mga adventure, like magbabike ka sa tulay or magka-climb ka. Yung ganito lang ba? Tapos lalagyan natin na zipline, diretso na ito sa bahay sa kabila. Ha? Ang taas ng mga alon, pakita ko sa inyo yung dagat. Ayan, oh. Ay! So, ito na yung pangalawang taas. May hagdanan pa to, So, Mia. ito na yung bahay. Living room, sala, TV, Okay. sofa, upuan. Close na to. Sa labas is spa. May pool na maliit. Taray. Talaga ba, social? Oh, spa. Yung may jacuzzi. Jacuzzi, Oo, jacuzzi. jacuzzi. Elevator. Yeah. Mataas to, nandun. Sa elevator. So, paglabas mo siya sa elevator, yaya, So, sala agad. living room, Living room agad. and then kitchen, dining. Saan yung hagdan pataas? Dito pa, ilalagay pa dito. Spiral? Oo. Kaya open pa to eh. Okay. Ito yung magiging daan ng Parang pataas. halos ganito din. Mhm. Dito is itong space na to, pag ganyan. So, akit na na, sa taas. Mga rooms na yun. Okay. May CR, may mga rooms. So, kung kunyari may malaking family, etong magandang spot. Kunyari, ano sila, like 20 packs or 10 packs? Sa inyo, sa family nyo, sa mom and dad nyo. Okay. At sa mga kapatid mo as well. This is now our vacation house.
Okay. Because yan ipaparenta na. Yun nandun sa baba. Oo. Ito master's bedroom. Kina mami yung daddy. Oo. Bathroom nila, closet nila. O, closet, bathroom. Malaki rin ng ano. Oo. Ang Pumasok ka bathroom. sa closet. Diyan. Baka naman ilak mo ko ha. Wala kang pinto. yan ang closet. O, di ba? Yan ang mga aparador, mga ano mo, gano'n. And may sprinklers din siya. Oo, lahat meron. Tapos ito, This is your bathroom. bathroom. Parang may bathtub dito. Hindi na palalagay kasi may bathtub, may jacuzzi ka sa lipa. Okay. Ay, yung kitchen, pinapanood sa inyo namin doon ang kitchen. Dito na yung dining, may mesa na dito. Ito na yung Oo, parang ang ganda kasi ng view habang kumakain kayo, di ba? But this is not the Nakikita niyo yung dagat. Ayan, di ba? Ayun po yung bahay nila Mia. Ayan. Yung bagong hotel. Okay. Yun ang bagong So, hotel. ano nyo rin sila? Para Hindi naman kasi ito commercial to. Mga pwesto ito. So sila most likely yung mga hotel. Pero ito mga Commercial papakasyon dito. Ito may vacation house sa fourth floor. Ito vacation house namin. Uy! Sadala! Huwag mo ako ito ng bakla! Pangina mo! Ayun ka! Ay! Lakas ng hangin! Oh my God! Naglalat ako! Ayun ka! Dito na tayo! So, dyan sa taas. Kwarto ko na doon. Okay. Office. Tatlo kayo di ba? Kwarto ng kapatid. May tatlong kwarto din niya. May kwartong gitna. Pero, patuloy yung kapatid. Paano yung magiging office ng admin? Dito, yung mga... Siyempre yung Dito, may office ka. dito na lang sa inyo. Kayo na rin mismo. Okay. Ako na rin. Ako na din. Ikaw na lang din. Di ba ganda at least, di ba? Mahirap na Oo. Hindi, kasi totoo naman, kailangan, rin kayo, on hand, nandun din kayo. Sa taas ng office. Office, parang hindi rin basta-basta maakyat. Pero ditong side, ito yung may window na to. Ito may door dito, palabas, terrace na to. Tapos yun, doon ang office. So, dito talaga, parang feeling ko, parang ma-fully furnished siya. Buti pa ito siguro ng half a year. Hindi naman. Ilan bang tauhan yung ang mga trabaho? Wala rin mga installer. Iba-iba yan. For contractor kasi. So iba yung contractor sa installer ng glass. Iba yung mga tao nakita mo sa paligid. Sila lang. So, itong glass wala pa. Kasi dapat ma-tiles mo na siya bago makapaglagay ng glass. Until February next year ito matatapos. Pero plano nang ipatapos hanggang January hanggang pababa. Yung basement, matapos parking. Pwede ka na may parking pa pala kayo sa may parking basement pa tayong pupuntahan sa pinakailalim. So, inuhukay na yon. Actually, nakahukay na siya, nakasemento na siya. Nung bumagyo, doon lang nakaipunan lang siya ng tubig. O paano yung ng water? Saan pupunta? Tatanggalin. May drainage? I-drain lang, oo. Hindi, may drainage din kayo sa baba. Meron yan, gagawan siya ng drainage. At saka pump. So ito din, Ang mga may water pump talaga ang mga basement. May water pump yan. Hindi lang natin nakikita. Pero pag basement, kailangan may water pump. Yung mga SM, may water pump yan. Kailangan. Hanggang pinaka third basement, di ba? So, ngayon, for how many months ka na sa Manila? 10 months na ako dahil. Saan ba ba sila? Oo. Oh, yeah. So, halos 10 months ka na rin. January 20 ako umalis. Nagbabantay sa ano. How was it? January 20 ko iniwan yung susi sa'yo ng bahay. Dahil na sagot mo. Ang tatanong ko, kamusta naman ito ng pinagkakaabalahan mo since kasi yung iba hindi ka na natututukan o hindi ka na masyado nakikita sa social media, no, because dito sa pagkabisi mo, kamusta experience?
Mas iba yung experience na nagpapagawa ka ng buildings kaysa sa bahay lang. Bahay, buwan nga lang eh. Actually, yung bahay na yun, umabot pa ng 2 months or 3 months, pero dapat 1.5 tapos na yun. So ito may kontrata talaga sa aming engineer, which is yung architect. Oo, ang tawag doon is yun, contractor. Baka naman. Contractor. Sila, contractor. That is good thing, may pagkakabalaan ka na. Mas magkakaroon kayo ng banding. I have my show my business. Oo, ngayon show my business. Sana naman patikman ko yan. Next time. May patikin mo yan dito. I'm sure matagal ka na naman uuwi ng Luzon kasi nasa Mindanao ka, may store ka rin doon. Yeah. Na para at least hindi ang ibig sabihin lang ba, at least you have your own na. Pagbalik mo siguro natapos na to. And then of course pag natapos na rin to, ang next plan ko is pag nabenta rin yung bahay. Doon sa saan? Hindi, I mean yun sa... And then meron din kaming rest house doon sa Sudipin, sa lola ko. Sudipin. Yun din yung nasikaso ko. So, masarap din puntahan doon kasi doon mas nature ang vibes. May wifi meron na. May mga wifi kasi mga lola ko. Last time kasi wala. So, doon na-appreciate ko yung bakasyon kasi walang social media. Alam ko lang na may wifi na doon. Baka hindi ko napatay yung pinatay ng bahay sa akin. Doon na lang ako mag-stay. Sayang. Anyway. Sayang kasi ang dami. Anyway, marami namang reason. Tinador po ng kamag-anak. Anyway, so, ngayon naman, pupunta na kami sa dagat, mga moms, kasi gusto ko explore ulit yung dagat. Sayang, habang nandito ako. So, before I left, gusto ko makapaglublog din sa dagat kahit ilang oras para, malay mo may mga seafoods tayong makita ron. Gusto mo ba magpaluto ng seafood? Bili mo na tayo ng seafood. Wag na. Gusto ko lang makakita ng live seafoods. Bili tayo ng mga snack. Yeah. Let's say, ate mo, di ba? May store naman yung pizza mo. Store lang. Ay, may tapsilogan siya. Tignan natin Yeah. kung meron. So, doon na kami pupunta. Again, maraming salamat sa mga patuloy na nagtatanong, sa patuloy na ng mga, busy, no? So, let's just be happy for her kung ano man yung pinagkakabalahan niya ngayon. And mas maganda na po yun, at least nagkakaroon sila ng banding ng mom and dad niya. Di ba? Banding? Oo, di ba? May kayo tawagan, ma'am, ganyan, ganito. At least tutulungan kayo. At least iwas na kasi di ba last time, nagkaroon ka ng problema. Ang pressure. Di ba? So at least ngayon, meron na kayong intact na ng family ko. Oo, we had a problem with the first contractor because wala rin ako. Supposed to be dapat tapos na talaga to. Okay na dapat nung September pa nag-ooperate. So anyway, again, maraming salamat sa panonood. Munti ka na siya maging ghost project. Keep on sharing our video and mag-comment lang kayo ha kung hindi nyo nagustuhan. Wala na kami magagawa. Hindi na namin kayo para i-please. Again, itong building na to, itong business na to is sa family po ni Mia. Hindi kay Mia. Ha? I-clear natin. Sa family ni Mia. Actually sa amin, because I am now the property manager. Yes. Hindi kasi alam mo na may mga tao, hindi naman kanya yan, nakikiano lang siya. Hindi na kayo naging masaya para sa iba. Sa family ko, hindi ko tsahin, hindi ko tsuhin. Magulang. Nanay at tatay ko. So, baka yung iba kasi ampon sila. Baka ngayon akala nila. Baka yung iba ampon. Yeah. So, medyo iba yung So, ayan na. Punta na kami ng dagat. Ha? See ya, mga moms. Thank you! And thank you so much for coming. Yes! Basement. So, that is the basement ng parking. Ayan, ST Boy. The family of Mia. Portrait. Ayan na, taas nga niya. And, for sure, yung yan, ang ganda kasi glass yung harap na. Dito pa.